lagi mo kapit para pagka ngat-ngat kawil dahil matatakaw. Gagawin ko ang pae. Binabarang mo na kasi niya, sir. Kaya makunat.
GT ka. Hindi ka pa talaga eh. Gintabis. Ha? Gintabis. Wala ako GT. Sa imo tayo na. Pero nga itong dala agimat ah. Tayo na dalaw. Ano naman eh. Kumapit nga eh. Sumabit. Bakit bakit eh. Kain ng kain. Kain ng bago ko pati Tagaro. Pagtayo.
Ay, ay.
hapon, kumuha ng sinampain eh.
Ay, ay. Yung pala bisikleta mo, kaya rin ikaw eh. Ako lang inahin ako. Isang bukao pa rin ang uli ko. Malapit na yung patungan. Ha? Malapit na yung patungan ko.
isda. Ayan. Napapain yun yata nila isda.